Patingin tulingan dyan, patingin. Yung pinagmamalaki na tulingan na sinaing. Patingin ang tulingan. Patingin. Ang bango ah. Aling Bango. sinaing yung tulingan dyan. Apat na oras yung pinakulo niya kagabi. Yung tulingan yan. Tulingan eh. Tulingan. May double lock yan eh. Nakadubulak ka. Ang kakalupit. Ay, init. Init. Ay, Yun, no? putak na yan. Umaapaw ang tulingan. Panalo ah. Panalo. Para busog kayo, di para dodo. Sinaing na tulingan. Alright, kain na na. Wala, naglagan yung paa ko. Wala, marami ito eh. Nahingi lang ng iba eh. Nadurog yung buto ng ulo. Hindi, may nilagay ko sa babaw yung karne ng... Malambot na yung ano niya. Tinik. Ay, Malalaman. Malalaman natin. Ayaw ko magsalita eh. Kasi Malalaman yan. hindi ko pa naman natikman. Makita mo yan. Durog-durog yan. Dito ang iniingatan kung maglakad dito sa ano natin. Okay. Sabaw nito. Hindi ko tinanggal lahat yung nasit. Ano kasi mga matuyuan. Hindi walang... Iniinan ko kasi lalo. Wala natin sabaw, Brad. Wala. Ano yan? Silip-sip na niya kasi. Mas mahaba kung pinakuluan ko eh. Alamin na talaga to eh. Pupal pala doon. Ang buhay ko dito. Yung tortol. Thank you, baby. Get your chair. Thank you, baby. Kasi babaw to kasi. Kain. Kaya yung ano niya, yung tinik nito medyo matigas. Pero yung nasa ilalim, yun yung nasa ilalim. Ah, Eat na, baby, eat. baka dumidi ba to? Hindi pa yan. Hindi pa nakapag-dili yan. Ano yung ito niya? Ito ano? May karne ito eh. Sarap. Yun, may karne. Ano yung karne? Hulingan ang sadya namin, hindi karne. Mahalo yun. Sanik-san ito, hindi daw kumakain eh. Langit kaya doon. Hindi may kayo. Ito yung nasa ilalim. Hindi mo pala kakainin mo ano, pinainit ko pa doon. Sabi ko nga sa'yo, huwag mo naman nang initin at kakain tayo ng sinakano. Lamig na tulingan. Dalit ko talaga yun mamaya. Oo. Safe na eh. Ha? Tanong pa sunod. Kayo. Yan, mga idol oh. Kain po tayo. Good morning, good morning, good morning. Kakala katukotuan. Yun. Lamig kayo. Good Sinigang na pala. tulingan. Ay, sinigang. Sinaing na tulingan. Lamig kayo, idol. Hindi kaya. May sili-sili yan eh. Ano na Sugat yung pa guys. luto niya? Na. Durog. Ito yan na. Eat na, bebe. Kulot. May sugat pa oh. Balik yun. Mga idol. Sarap.